What's up sa inyo mga tol? What's up? Sunday ride pero dito lang sa amin. So, loob ng kalsada. Ulan! Ulan na! Parage! Ay nako, tama ng ugali nito ah. Kakaalis ko lang. Wala akong kapote. So nga pala mga tol, recently no, gumamit ako ng Koby chain maintenance kit. At napaka-importante mga tol na nagme-maintenance talaga tayo ng chains ng motor natin. Tsaka yung mga sprocket na yan. Kasi, ano eh, nung nilinis ko yung sa akin, talagang kitang-kita ko yung laki ng improvement ng kadena ko from before and after niya, no? Although hindi ko siya na-picturean ng before and after, pero siguro, lagay ko na lang dito yung quick na video no ginawa ko ng paglilinis ng kadena ko nga no, paggamit ko ng Koby chain maintenance kit. So panoorin nyo yan. So kung makikita nyo dito, yung kadena ko, meron na siyang, yun, ang pangit na niya. Tapos meron na siyang ganito. Hindi ko alam kung mga idadaan pa natin yan sa chain maintenance kit ng Koby. Pero yan, may mga ganyan na siya. Oh. So hindi na maganda. So kailangan na rin pag-ipunan para mapalitan na. Yan. Pero sa ngayon, gagamitan muna natin ng maintenance kit na Koby. Yan. Oh. Yan. So, tingnan natin ang before and after nyan. So, muna natin gagamitin itong chain cleaning agents ng Koby. Tapos, ito yung kanyang, basta yung stick, yung straw. Yan. Lagyan na natin siya nitong degreaser. Yan, lakas pala. Kabilang side, titirahin ko rin itong ano, degreaser natin. Medyo malakas yung ano niya. Buga. Ito yung brush. So, gamitin naman natin siya. Lapit mo, babe. Para matanggal natin yung mga kalawang. Ayan. Tapos after nyan, hayaan lang muna natin malaglag or magbagsakan, pumatak yung mga kalawang. Ano. So, kita nyo, nagpapatakan na yung mga kalawang niya, tsaka yung mga grease. Ayan. So, hayaan ko na lang siyang bumagsak na bumagsak. Alright mga tol, so ayan na siya. Hindi ko pa yung pinupunasan, gagamitin natin yung basahan mamaya. Tapos ito na yung mga naraglag, kita nyo ba? Yan o. So napakarami. Mamaya makikita nyo yung pagkakaiba ng kulay nyan. Diba? So pag ini-spray ako pa ulit sya, yan o.
nalalaglag yung ano, tapos parang bago na ulit yung chains. Diba? Ayun. Same tab. Alright mga tol, so tapos na tayo maglagay ng degreaser. Ayan. So, binrush brush ko pa siya kanina at saka nilagyan-lagyan ko pa ulit. Ayan na siya. Hindi ko pa siya napupunasan gamit yung basahan, pero ayun o, kita mo na, diba? Kita mo na yung may kadena pala ako. Ayun o, kala ko kalawang lang lahat yun eh. Ayan. So, natanggal-tanggal na. Tapos, ito na yung mga nagpapatakan sa kanya. So, ayun yung mga pumatak, mga nalaglag galing dito sa chains natin. So, inaantay-antay lang natin siyang matuyo. Inahayaan lang natin siyang matuyo. At maya-maya, punasan natin siya ng basahan. Ayan. Nahayaan ko pang makapatak-patak din eh. Alright, so it's time na para punasan natin siya. Ayan. Para malagyan na rin natin siya ng chain lube. Ayan. Tingnan natin kung matatanggal talaga. Yung iba talagang mukhang kalawang na eh. Oh. Ayan o. Oh. Diba? Pero dito sa part na to, ayan. O, hindi ko lang napupunasan ng ayos. Ayan. Medyo lumabas naman na yung pagiging kadena niya ulit. So, tingnan natin yung sa ibang parts pa. So, sa ngayon, pinupunasan ko lang muna siya. Ayan. Tanggalin ko lang. So, papatuyo-patuyuin ko pa rin to bago ko lagyan ng chain lube. Kasi yun yung tamang dapat natin gawin. So, ito na yung ano. So, yung iba dito na nasa towel, malamang yung kadena pa, kalawang pa rin. So, try ko nga itong isprayan lang mga tol. Ayan, kasi kulay orange pa rin siya. Ah, so, tingnan nyo. So, talagang kalawang na. Ibang parts na ano talagang hindi na matanggal oh. 2 years na to eh. Magti 3 years na tong motor ko sa akin. At ayan. Tingnan natin to ha. Ayan oh. So yung iba hindi pa naman siya fully na ano ng kalawang kinain. Pero yung iba ibang parts niya ayan oh. So tatanggal-tanggal pa yung iba oh. Dito. So, mas mukha na siyang kadena ngayon kaysa kanina na parang kulay itim lang. Ayan na yung result pagkatapos lagyan ng degreaser. Ayan. Hindi pa siya sobrang balik sa dati pero natanggal naman yung mga dumi-dumi niya no. Okay, so after naman natin siyang linisan, lagyan ng degreaser, patuyuin at i-brush, gagamitan naman natin siya ng chain lube. Okay, so lalagyan ulit natin siya ng straw. Ayan. So lalagyan na natin siya ng chain lube. Ayan o, Koby chain lube. Bakit ganyan yung epekto ng chain lube. Siguro antayin natin siya matuyo. Early the next morning. Alright, so yun na nga, no? Napanood nyo na yung video regarding sa paglilinis natin ng kadena. Kitang-kita niyo naman no na nagbagsakan talaga yung mga grease at saka yung mga kalawang no. So kitang-kita niyo
na talagang malaki yung improvement nung nilinis natin yung kadena. So masasabi ko nga lang pala, no, na yung paggamit or pag-maintain ng kadena natin is part na rin ng preventive maintenance, kasi nga mas malaki yung magagastos natin kapag hindi natin maintenance yung kadena natin, kasi isang set yan kapag papalitan natin usually. Di mo pwedeng palitan yung mismong kadena lang tapos hindi mo papalitan yung sprocket set, kasi basta hindi sila magmamatch eh. Kasi hindi naman, hindi mo naman masasabi na hindi papudpud yung mga ngipin nung ano mo, diba, sprocket. So what I'm saying is, kapag papalitan mo yan, gastos talaga. So patagal-tagalin mo at mag-ipon ka na rin ng ipapamalit yan. Tulad ng ginagawa ko, diba, kapag ka nagme-maintenance ako. Ngayon pa lang na meron akong pambili or may extra akong pambili ng mga parts nitong si Rousey, ay binibili ko na, kasi nga para kapag dumating yung time na kailangan na palang palitan yon, ay alam mo yun, meron agad akong pamalit. So that's it for today's episode, mga tol. Maraming maraming salamat sa panonood. Ride safe sa inyong lahat. Oh shit. Peace out.